Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon ngayong Martes, August 12. 5 patay sa road crash sa Tarlac. Online gambling, mahigpit na ipinagbabawal ng DILG ng mga mga opisyal ng gobyerno at kawani ng kagawaran. Dagdag na 4 billion pesos na pondo, posibleng kailanganin ng COMELEC kung maantala ang BSKE 2025. 30 mangingista sa Zambales nakatanggap ng fuel subsidy at ice supply mula sa PCG. At kilatisin ng Suzuki Jimny 3-door, built for the wild, designed for the city. Limang katao ang nasawi habang siyamang sugatan matapos masangkot sa isang self-accident ang isang L300FV van sa kahabaan ng Central Luzon Expressway o CLX. Nangyari ang insidente sa bahagi ng La Paz, Tarlac, umaga ngayong Martes, August 12. Batay sa paunang ulat, may sakay na 14 na katao na sabing sasakyan nang mangyari ang aksidente. 11 sa mga biktima ang agad na isinugod sa Tarlac Provincial Hospital habang 3 naman ang dinala sa Jackson's Medical Center. Patuloy pang iniimbestigahan ng mga otoridad ang sanhi ng aksidente. Samantala, nagpaabot ng pakikiramay sa mga naulilang pamilya ng mga biktima ng road crash sa Tarlac, si Tarlac City Mayor Susan Yap. Ipinaalala rin ng lokal na opisyal ang kahalagahan ng ibang pag-iingat tuwing nagmamaneho at pagtitiyak na nasa maayos sa kondisyon ng sarili at sasakyan. 5 katao ang binawian ng buhay matapos masangkot sa self-accident ang isang L300 van na may sakay na 14 na katao sa La Paz, Tarlac umaga ngayong Martes, August 12. Sa ibang balita, bawal nang mag-online sugal ang lahat ng mga opisyal ng gobyerno at kawani ng DILG batay sa inilabas na Memorandum Circular ng Kagawaran. Haharap sa kaso ang sino mang lalabag sa kautusan at mapaparusahan ng naaayon sa batas. Narito pong report. Naglabas ang kautusan ng Department of the Interior and Local Government o DILG ukol sa pagbabawal ng online gambling sa ahensya. Nakasaad sa Memorandum Circular 2025-082 na ipinagbabawal ang pag-access sa lahat ng uri ng online gambling platform o paglahok sa anumang uri ng sugal online sa lahat ng tauhan ng kagawaran. Sakop din ng patakaran ang mga kawani ng mga attached agencies maging ang lahat ng halal at appointed local government officials. Pinalalawig din ng kautusan ang umiiral na pagbabawal sa pagsusugal sa kasino para maisama rin ang iba pang paraan ng online gambling alinsunod sa 1987 Constitution, Republic Act 6713 at mga issuances mula sa Office of the President. Naniniwala ang ahensya na maituturing na magkatulad o higit pa ang banta na hatid ng pagsusugal online sa integridad ng mga nasa hanay ng pagsaserbisyo publiko. Nakarating raw sa pamunuan ng DILG ang mga ulat na sangkot umano sa online gambling ang maraming opisyal at manggagawa ng gobyerno na nauna nang pinipigilan ng Memorandum Circular No. 06 Series of 2016. Binalaan ng tanggapan ng sino mang lalabag sa nasabing kautusan ay mahaharap sa kasong administratibo at kriminal at mapaparusahan ng naaayon sa batas at iba pang regulasyon at polisiya kung mapapatunayang nagkasala. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Itinuturing na welcome development ng mga local leaders sa 4th District of Pampanga
ang nilunsad na transparency portal ng pamahalaan na maglalantad kung sino-sino kontraktor sa bansa nakakuha ng malalaking flood control projects. Ayon kay Minalin Vice Mayor Rondon Mercado, matagal nang nagiging biktima ang mga residente ng 4th District ng Palpak na pagpapatubad ng mga proyekto kontra baha. Iginiit din ni Mercado na dapat isaalang-alang ang panukalang ipadaan sa mga lokal na pamahalaan ang implementasyon ng flood control projects para masiguro ang direktang pananagutan ng LGU rito. Itong pong pisasabihan po ngayon, ito pong amano na pong presidente na kailangan magtali na ang pamangailangan kayong flood control, kahit lugar, probinsya na talagang dapat pagkukulan na ating flood control na kalupan na po ng Pampanga. At iga yung panenamong albugan, Embalenyo, Vice, Minalin, Makabebe, rin ilang pinakagarabyado kaya di Pampanga. Makanani yung tatanggapan itang amano ng presidente at kayang presscon na atin taga ng problema nga man. Totoo naman, bala mo, Aliyah may planong masalese itang flood control project ng presidente tamon nung detang bulk na ning funds dela da Pampanga, uling talaga namang admitted or not, in Pampanga, in garabyado pangaras king albog sana man lang itang bulk na ning hundreds of billions funds dela da Pampanga, baka sakali may solusyonan yung problema taking albog. Balo, makapanlumo yung corruption na pangaras ka ring flood control project daang bilyong pondo yung nalaan na ng national government karing flood control project. O ba't hanggang ngayon atin tang problema king albog? Lakoda in corruption king flood control project sigurado salese ing albog. Bilako ing albog, salese ing Pampanga, salese po ing Pilipinas. Ay di dyan tamo na, kami po, cover niya po, kaming local media, makananya po yung maging pulay ng pamibiyebe da rin ng Memalenyo at yung problema mo naman, itang budget na ning local at nung ikayo mo wari, yun talaga shoulder ining flood control kaya pa magpondo. Pero ating munikala, may response sabihan ng SECMINA, kaya DBM, pwede naman kanong ma-download dyan kaya LGU. Makanano ka posibilita nung sakali man mong mapalyari da? Nung yung LGU mag-request yung pondo kin DBM kasi malilyari naman pero mangalati lang pondo like yako minsan nag-request kung pondo king DBM 25 million niya mo dinownload king local government. So nung mag-request kaming flood control project nung paubayan na ng DBM diretso naging local fund, makagawa kaming flood control project na baluming makasolusyon king problema king Minalin. Kasi ay kay Minalin so balumi ing problema, balumi ing solusyon. At your capacity, agyuyo hanggang dumalan kan DPWH at di kayo magobra? Atin naman siguro. At mabid naman yan public bidding naman yan. So mamili kaming mga galing kontraktor. At itang sabihin na accountability, balo yung kontraktor nung nino yung daskulan nyo, nino yung bansyon nyo. Mumulang dili, iope, masating, tutong bidding ali bidding-biddingan. Tutong bidding ing dapat malyari. Iopen tayo king public in bidding, competitive bidding. So makyapila rin ang mga galing at singkaba presyo, at si inopen mo yung bidding ing panalo, ing bayan. Manuala ko po natin pong managot kayo ni pong investigasyon ng presidente. Nung detang mag-imbestiga, retang kongresistang ali kontraktor, ating managot. Bid ko po. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Posibleng humingi ang COMELEC ng dagdag na pondo kung maaantala ang nakatakdang barangay at sangguniang kabataan elections. Lain naman nitong tugunan ang gastusin para sa dagdag na bilang ng botante, sweldo ng mga guro at pagbili ng kinakailangang gamit para sa ligtas at maayos na halalan. Ang detalye sa report ni Raymond Tasoy. Posibleng humiling ang Commission on Elections o COMELEC sa Kongreso ng karagdagang 4 billion pesos kung ipagpapaliban sa susunod na taon ng barangay at sangguniang kabataan elections. Ayon kay COMELEC Chairperson George Garcia, gagamitin ang dagdag na pondo para sa halos 2.8 milyong bagong botante na nagparehistro mula August 1 hanggang August 10. Pati na rin sa sahod ng mga guro at pagbili ng election paraphernalia. Kasalukuyan ng may 11 billion pesos na nakalaang pondo para sa halalan sa December 1. Ngunit sinabi ni Garcia na kailangan pa rin ng dagdag na pondo para sa karagdagang balota, presinto at iba pang gastusin sakaling madagdagan pa ang bilang ng mga botante. Batay sa tala ng COMELEC, mahigit 2.7 milyong aplikasyon ang natanggap nila sa loob ng 10 araw na voter registration. Pinakamataas ang bilang sa Calabarzon na umabot sa mahigit 320,000 at pinakakaunti sa Cordillera Administrative Region na may mahigit 48,000 lamang. Sa Central Luzon, mahigit sa 220,000 na nagparegister. Bagamat nagpapatuloy ang paghahanda para sa nakatakdang halalan ngayong Disyembre, sinabi ni Garcia na tuloy-tuloy pa rin ang procurement process para hindi maantala ang supply kung sakaling matuloy ang BSKE ngayong taon. Sa kasalukuyan, hinihintay pa rin ang paglagda ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa panukalang maglilipat sa BSKE sa unang Lunes ng November 2026. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Samantala, inihiyag ng DA at DTI na hindi dapat tumaas ang presyo ng bigas dahil sa nakaambang rice importation ban. Sa katunayan, sapat raw ang supply ng bigas sa bansa at may darating pang inangkat na bigas ngayong Agosto. Narito pong report. Pinaalalahanan ng Department of Agriculture o DA ang mga rice dealers na hindi dahilan ng nakatakdang rice importation ban upang magtaas ng presyo sa merkado. Inanunsyo ito ng Kagawaran at Department of Trade and Industry o DTI matapos ang isinagawang inspeksyon sa ilang pamilihan. Naobserbahan rito ang pagtaas ng presyo ng bigas ng 2 piso kada kilo. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr., dapat sundin ng mga retailers ang maximum suggested retail price o MSRP na 43 pesos kada kilo para sa 5% broken imported rice. Mas mainam raw na magbenta ng lokal na bigas at tumalima sa MSRP para sa inangkat na bigas. Sisiyasatin rin ni Laurel ang pinagkukuran ng bigas sa mga negosyante. Nagresulta umano ito ng manipis sa supply kaya tumaas ang presyo mula 43 to 45 pesos. Nilinaw naman ni DA spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa na sapat ang supply ng bigas sa bansa. Sa datos ng nakarang buwan, nasa mahigit 2.8 million metric tons ang reserbang bigas mula sa commercial stocks, household stocks at National Food Authority. Dagdag ni De Mesa, malaki raw ang supply ng bigas na dumating nitong mga nakarang buwan at may paparating pa ngayong Agosto bago pang nakatakdang import ban. Ipinabatid rin ng opisyal na nakapagdala ang bansa ng pinakamataas na anin ng palay sa unang 6 na buwan ng taon. Sa datos ng Philippine Statistics Authority o PSA, umabot sa migit 9.077 million metric tons ang produksyon ng palay mula Enero hanggang Hunyo ngayong taon. Mas mataas sa dating record na 9.026 million metric tons sa kaparehong panahon noong 2023 at sa 8.53 million metric tons noong nakarang taon. Bunsod dito, tila haka-haka lamang raw at hindi basihan ang kakulangan sa supply na sanhi ng pagtaas ng presyo ng bigas ayon sa DA. Nauna nang ipinag-utos si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na magpatupad ng 60-day rice importation ban simula September 1. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Samantala, mahigit 30 Pilipinong mangingisda sa Bajo de Masinloc sa Zambales ang nakatanggap ng fuel subsidy at supply ng yelo mula sa Philippine Coast Guard o PCG sa ilalim ng Kadiwa para sa bagong bayaning mangingisda program. Ayon sa PCG, layon ng inisyatiba na tulungan ang mga mangingisdang patuloy na humaharap sa pangaharas ng China Coast Guard upang masiguro ang kanilang kabuhayan at kaligtasan sa laot.
Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Nagsama-sama mga konsehal mula sa iba't ibang bayan at syudad ng Pampanga para sa election of new officers ng Philippine Councilors League o PCL Pampanga Chapter ngayong Martes, August 12 sa Kingsborough Convention Center, City of San Fernando, Pampanga. Pinagbotohan ng mahigit 200 councilors na dumalo sa pagtitipon ng pwesto para sa pagkapangulo ng liga. Sa huli, itinanghal bilang tagapangulo ng Philippine PCL Pampanga Chapter si Pora Councilor Maynard Lapid laban kay CSFP Councilor Reggie G. For David sa bilang na 193-12. Bago ang halalan, sinabi ni Lapid na mahalaga umano sa kanya ang pagkakaroon ng konsensus at suporta mula mismo sa mga kapwa-konsehal na maaaring maging daan ng kanyang tagumpay. Bukod dito, mandato ni Lapid na may pagpatuloy mga programang sinimulan ng mga naunang presidente ng kanilang organisasyon at isa na rito ang pagpapalaki ng pondo para sa educational assistance upang mas marami pa makatanggap nito. Samantala, mauupo rin si Lapid bilang ex-officio board member ng Sangguniang Panlalawigan ng probinsya. Samantala, tampok sa isang joint art exhibit sa Clark Museum ang kwento ng mga kabataan na nahihilig sa sports at arts. Silipin natin ang mga natatanging obra maestra sa report ni Ashley Punzalan. Itinuturing na haligi ng lipunan ang mga kabataan. Sila kasi ang itinuturing na tagapag-ingat ng ating kasaysayan at kultura. Gaya nga ng sabi ni Dr. Jose Rizal, ang kabataan ang pag-asa ng ating bayan. Sumalubong ang kulay, talento at enerhiya ng kabataang Kapampangan sa joint opening reception ng Ing Ama Nami at Sulagpo Kayanakan Sulagpo nitong Huwebes, August 11 sa Clark Museum, Clark, Pampanga. Ito ay bilang pagdiriwang sa International Youth Month at bulan ng Ama ng Siswan ngayong taon. Sa pangunguna ng Sibol Ning Kalalangan Mabalacat Youth Art Community, pinuo ng 17 Kapampangan artist
ang art exhibit na Ing Ama Nami. Bukod sa pagpapakita ng galing at talento, layon rin umano ng exhibit ang maipahayag ang pagmamahal ng mga young Kapampangan artists sa kultura at tradisyon na kanilang kinagisnan sa pamamagitan ng kanilang sining. Ayon kay Jeffrey Gabatin, representative ng naturang organisasyon, isa rin umano itong paraan upang mabigyan ng mas magandang platform at spotlight ang galing at pagkamalikhain ng mga kagrupo niya. To promote the artists, the arts, and also the culture. Dagdag ni Gabatin, inspirasyon din umano sa likod ng kanilang mga obra ang wikang Kapampangan, lalo na't marami na rin umanong mga kabataan ang hindi nagsasalita ng Kapampangan. Kaya importante umano para sa kanila ang maipromote ito sa kanilang mga obra maestra. Hindi naman natin masasabing dying language, but we're going there kasi kakaunti na yung nagsasalita. If we didn't promote art and language, definitely it will simply die. It is very important for us. Bukod dito, pinangunahan naman ng Kenny Discs, isang grupong nais i-promote ang maayos na kalusugan at active lifestyle para sa mga kabataan sa pamamagitan ng sport na frisbee, ang photo exhibit na pinamagatang Sulag Po Kayanakan Sulag Po. Naniniwala si Beatrice Dizon, team captain ng Kenny Discs, bukod sa healthy lifestyle, maaari rin maiwasan ng sport ang pagkakaroon ng masamang bisyo para sa mga kabataan, lalo na't maaari itong magbigay ng support system para sa kanila. Sa sports kasi it teaches you discipline, honesty, integrity, and as a person, it boosts your confidence. It's hitting two birds in one stone na po. Samantala, patuloy umano ang pagbibigay suporta ng Clark Development Corporation o CDC sa mga young Kapampangan artists at sa iba pang organisasyon na maaaring makatulong sa paghubog ng mga kabataan tungo sa pagiging mas mabunting miyembro ng lipunan. Naniniwala si Attorney Agnes VST de Venadera, President and CEO ng CDC, na ang kabataan ay isa umanong mahalagang parte ng bansa na dapat alagaan at suportahan. Papagbigyan natin ng daan kung ano ang saloobin ng ating kabataan at kung ano ang pananaw nila sa buhay. It is very, very revealing and it's a learning for us, for the older people. Suportahan natin ang ating kabataan, i-appreciate natin ang kanilang angking talino at when we talk of support, i-share natin, bilhin natin ang kanilang mga artwork. Para sa mga nais tumalo sa exhibit, bukas ang Clark Museum mula Martes hanggang Linggo, 9 a.m. hanggang 4 p.m. Magtatagal ang exhibit hanggang sa katapusan ng buwan, August 31. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Bukod sa pagpapalakas ng pangangatawan, makakatulong din sa pagpapabuti ng mental health ng sports. Kaya naman ang ilang mga magulang todo support sa kanilang mga anak sa kanilang mga napiling sports. May balita si Jody Dizon Mercado. Ipinag-utos si DepEd Secretary Sani Angara ang pagbubuo ng mga school sports club sa lahat ng paaralan alinsunod sa pagnanais si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng malusog at aktibong pamayanan. Bukas ang programa para sa lahat ng mga learners, kabilang ang mga nasa ALS at special education upang maiwasan ang bullying at mai-promote ang inclusivity. Mapapalakas din to ang konsentrasyon, memorya, mental at physical health. Naniniwala ang ilang magulang na makakatulong ang sports para sa wastong paglaki ng kanilang mga anak na mga mag-aaral. Si Jojo Malig, isinali ang kanyang mga anak sa isang football club. May benepisyo raw ang sports sa paghubog ng mga bata. Basically sa nakikita ko, bali yung mental nila, napaka-importante sir. Kasi since pag nag-gadget kasi, especially hanggang madaling araw yung mga bata, medyo kahit pa paano, parang humihina yata yung mga nila. Pero during ganito na may mga activities sila, sports sila na ganito, na-enhance sila na yung body physical aspect ng katawan nila medyo na-enhance talaga Kaya feeling ko this will help talaga para sa mga bata na hindi na mangyari mga bagay na nangyari before. Okay. Para kahit paano maiwasan. Napapabuti rin daw ng sports ang mental health ng mga bata, lalo na ngayong hindi na-filter ang kanilang napapanood online, ayon kay Abigail Hernandez. Crimes, lahat nakikita na nila. As parents, yes, kaya nating i-filter pero hindi lahat.
So ngayon kailangan natin mag-isip ng creative way paano natin i-divert yung mga attention nila. So naisip namin during trainings at saka even after trainings sa bahay pala, nakikita mo dahil gustong-gusto nila yung ginagawa nila, nada-divert sila instead na nagsa-cellphone sila, eto sila hawak ang bola, kick, passing. Diba doon pa lang, nare-release na yung kung ano yung pwedeng maglaro sa isipan nila. May mahalaga ring papel ang mga magulang sa holistic growth ng kabataan. Napakalaki kasi through parents talaga yung guidance nila. Siyempre, as much as possible, kailangan natin gawin na o unawain o suportahan ng mga bata na yan para kahit paano lumaki silang mabuti at na hindi lang yung at saka kasi sa sports na yan may napipiko may pero pinaan namin sa kanila na wag silang mapipiko wag silang mag-iibang attitude dahil lang sa natalo sila or hindi nila nakuha yung gusto nila. Sabi ko kailangan maging honest lang sila at the same time mag-sport lang sila. Kung wala pong guidance ng parents, may hirapan po yung kids, lalo pa sa panahon ngayon, madali po sila talagang i-convince na, sama ka sa amin, this is cool, gawin natin to. Pero without the guidance of the parents po talaga, may hirapan po sila. Kaya dapat po, first role po talaga dyan is i-guide sila with the help of the school and the community. Joint forces po para sa mga bata. Para kay Coach Rover Santos, na ituturo ng sports sa kabataan ang mahalagang bagay na wala sa loob ng silid-aralan. Sa sports kasi, nagiging mas malawak yung thinking ng isang bata. Tapos, yung critical thinking niya kasi talagang grabe na. Hindi na yung mismong mapapasok siya sa ganitong issue. Mahuhubog yung pagiging mature niya as he grows older po kasi talaga. Pag sa sports, yun, hindi lang talaga yung mismong skills niya sa sports, pati yung attitude, yung discipline niya as a Filipino, ganun po yung hinuhubog namin dito. At dahil pampamilya rin ng sports, pinalalakas din ang ugnayan ng mga anak sa kanilang mga magulang. Kung makikita nyo kahit mga parents nandito to support their kids para at least makita po ng mga kids na yung parents nila kahit na busy sa trabaho, may time pa rin sila para support sila. Yun po kasi minsan ang nagiging kulang sa mga bata, yung parang nag-iisip na wala silang support. Pero dito po, community, iisahan lahat talaga. Nakasupport po lahat talaga sila. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Ibomba mo, single, double, pak. Nala mong gagawin mo kayo, panampalingan na kami kanina. Kapamucho! Ay, malasa naman. Hinabas ko kita kay Totong, isininda mo, iningat niya. Bakit? Mga yabang lakano rin Kapampangan. Make it positive na since mayabang ko, kailangan pakagaling ko. Ay, nakakaarog ko na, bingi po. Rule number 1, the wife is always right. Atin ko palang asawa. Atin palang maninaya ako. That's the reason talaga. Woo! Oh, siya. King Church history mo naman makanta. Ding-ding minunong cardinal, minunong pari. Mag-pray ko talaga, Lord, na nung purpose ko, kasi ay ako balo. Aliwading pengari mo ilang sumabi na sumaup ka dapat kaya kami. Sakit itang atsulaking situation na buridang ipaluwal nung nanoy itang burida. Pero sabi na, kailangan tamong ating patunay, ita makapagal. Wow. So, atsuking utak, sabi ko, ala palang breather, ala palang chance magpainawa. Kapag-kwento tayo saglit, ito na nga nyo pa yung gagawan nyo. Uling Indredo, si Mark Alcoa, Balon Chismis. Kapamudzo!
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Samantala, alamin naman natin ang lagay ng panahon sa report na ito. Narito pang latest weather update para sa araw na ito, Martes, August 12, 2025. Kanina nga pong alas 3 ng hapon, namataan po natin yung binabantayan nating si Typhoon Goryo sa layong 460 kilometers east of Itbayat, Batanes. May taglay pa rin po ito na lakas ng 120 kilometers per hour at may mapagbugso na abot ng 150 kilometers per hour. Mabilis po rin po itong kumikilos pa westward sa bilis na 25 kilometers per hour. Sa ngayon nga po, nakataas pa rin po ang signal number 1 sa probinsya ng Batanes. Samantala, southwest monsoon pa rin po nakapekto sa Western Visayas, Negros Island Region, Zamboanga Peninsula, Barm, Soxargen, Indore Islands at Palawan. Maulap na bapoy rin na may makalat-kalat na rain showers at thunderstorms ang asahan po natin sa maghapon. Samantala, sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa, generally fair weather po ang ating mararanasan na may mga mataas lang po ng chances ng rain showers at thunderstorms pagdating po ng hapon at sa gabi. At yan po muna latest dito sa Clark Station. JD Adar po at magandang gabi. Samantala, spotted sa katatapos lamang na #Overland Gravel Race sa Clark, Pampanga, ang pambansang bay na si Alden Richards. Isa si Alden sa mahigit 400 bikers na sumabak sa gravel bike race nitong Sabado, August 10, 2025. Ayon sa Go Race PH o formerly Go Clark Sports and Events, 65 kilometers ang binisikleta ng Asia's multimedia star habang iba naman ay sumabak sa 150-kilometer ride. Umikot ang mga riders sa Clark, sa Mabalacat at sa Magalang, Pampanga, gayon din sa Bamban at Concepcion, Tarlac. Nagpasalamat naman si Race Director John Botayag sa lahat ng participants at sinabing asahan ng mas bonggang gravel racing events sa susunod. Road to quarterfinals na ang Gilas Pilipinas sa 2025 FIBA Asia Cup matapos ang kanilang overtime win kontra Saudi Arabia nitong Lunes, August 11. Panoorin po natin ito. Aabante patungong quarterfinals ang koponan ng bansa na Gilas Pilipinas sa 2025 FIBA Asia Cup. Ito ay matapos nilang talunin ng host country na Saudi Arabia sa kanilang laban sa King Abdullah Sports City Stadium nitong Lunes, August 11. Sa score na 95-88, hindi lamang nakuha ng Gilas ang kanilang ticket papuntang quarterfinals, kundi nalampasan din nila ang kanilang 2022 finish at muling nakabalik sa last 8 ng torneo. Mula sa simula, kontrolado ng Philippine team ang laro sa pamamagitan ng mabilis na opensa at matatag na lineup na nagbigay ng espasyo para kina Justin Brownlee at Kevin Cambao. Umabot pa sa sukdulan ng laban nang lumamang ang Saudi sa huling 2 minuto. Ngunit nagawang maitabla ni Brownlee ang laban sa natitirang 8.4 seconds gamit ang kanyang 3-point shot, dahilan para mag-overtime ang kanilang laro. Sa extra period, nagpakitang gilas naman sina AJ Edu at Scotty Thompson na nag-ambag ng puntos para maselyuhan ng panalo. Susunod na makakaharap ng Gilas ang 2-time defending champion na Australia sa Miyerkules, August 13. At yan ang ating sports news ngayong araw. Kelo Makapinlak, CLTV 36 Sports News. Game ka bang umarangkada sa kahit anong biyahe? Meet the Suzuki Jimny 3-door, ang compact SUV na may classic rugged style, reliable 4x4 performance at versatile interior na perfect para sa city drive man o weekend escapade. At ang good news, available na ito sa Laos Auto Group. Let's find out why this small but powerful SUV is a big hit among adventurers and city drivers alike. Hi, I'm Ralph David, Sales Executive at Suzuki Auto San Fernando. Today, we're gonna explore the Suzuki Jimny 3-door. Para
Para sa ating Jimny 3-door, so meron tayong round headlight. Meron din tayong hazard, round hazard, and then fog lamps. So meron din sa harapan ni Suzuki Jimny 3-door, andito din ang logo niya na Suzuki. At ang kanyang headlight ay LED na rin po. Para naman sa engine ng ating Suzuki Jimny 3-door, so meron siyang makina na 1.5 liters, 4-cylinder, 4x4 automatic transmission. So dito naman tayo sa gulong ni Suzuki Jimny 3-door. So meron siyang 15 inches alloy wheel, 195 by 80 round 15. So si Suzuki Jimny 3-door, meron siyang 210 mm ground clearance. Tapos ang kanyang chassis frame is ladder frame. So ladder frame ang kanyang ginamit dahil 4x4 si Suzuki Jimny 3-door. So Suzuki Jimny 3-door, perfect siya sa mga off-road rides nyo. So dito naman tayo sa likod ni Suzuki Jimny 3-door. So sa likod po ni Suzuki Jimny 3-door, meron na tayong tail light, parking sensor, reverse camera, and andito na din po ang kanyang full-size spare tire with tire cover. Nakalagay po dito sa tire cover niya ang Jimny, and then meron tayong emblem dito na Jimny and all grip ang unit natin. So hydraulic assisted na ang rear door ni Suzuki Jimny 3-door, kaya hindi na siya masyadong mahirap buksan at isara. So meron naman 85 liters luggage capacity si Suzuki Jimny 3-door once na nakataas ang kanyang mga upuan. Pag naman ito ay nakababa, meron siyang total of 377 liters. Para sa interior ni Suzuki Jimny 3-door, so meron tayong durable hard plastics sa kanyang sidings. Ang kanyang seats is microfiber. Tapos ang seating capacity niya is 4-seater. So para sa kanyang steering wheel, meron siyang electric powered assisted steering wheel. And leather na rin ang kanyang wrap. So dito naman tayo sa dashboard ng Suzuki Jimny 3-door. So meron siyang upright dash design na makakatulong para mas madaling makita ang daan, lalo na sa mga off-road trails. Para naman sa infotainment ng Suzuki Jimny 3-door, meron siyang 7 inches size. Touchscreen na din ito. So meron din siyang Apple CarPlay and Android Auto. Ready na din ito for Bluetooth. And meron na siyang offline navigation. Para naman sa kanyang cooling system, so ito ang kanyang controller sa kanyang blower, and then ito naman ang kanyang temperature. Meron din dito na access ng defogger sa harapan. Meron din siyang defogger sa likuran. Dito naman ang window ng driver side, and dito naman yung sa kabila. So si Suzuki Jimny 3-door ay equipped din siya ng stability control and hill descent control. So stability control, makakatulong ito sa mga daan na madudulas at sudden brake mo. So si hill descent control, makakatulong ito once na palusong ang daan. Magbibigay siya ng extra brake or mag-a-assist siya sa brake mo. Para sa ating Suzuki Jimny GLX 2-tone 3-door ay nagkakahalaga ng 1,330,000 at meron kaming down payment all-in promo na 99,000. At kapag nag-avail kayo ng aming unit ng Suzuki Jimny 3-door, meron tayong iba't ibang freebies like Laos Group Care 24/7 roadside assistance. For inquiries, you may call or text at 0956-142-6718. Or you can visit us at Jose Abad Santos Avenue Road, Suzuki Building, City of San Fernando, Pampanga. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages.
sa Facebook at CLTV36 Official at CLTV36 News, sa Twitter o X, CLTV36, sa Instagram, CLTV36 Official. Kung nais yung balikan ng mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel, CLTV36 Official, at ang aming website, CLTV36.tv. I-promote ang iyong negosyo para mas marami kang maabot sa TV at social media sa pamamagitan ng pakikipag-partner sa CLTV36. Magpa-advertise na at i-feature ang iyong produkto o serbisyo sa aming mga news at public affairs program. Para sa inquiries, mag-message sa aming official Facebook page na CLTV36 o tumawag at mag-text sa 0930-3819-332 o 0918-854-2357. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 38 cable partners. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. Maraming salamat po.